Sa ikawalong kabanata, oras nang ipakita ang aking naging karanasan sa Binified, isang konsepto ng Bini na ginanap sa Philippine Arena noong ika-29 ng Nobyembre taong 2025. Ipapakita rin sa bidyong ito ang mga merch na aking nakuha ng marami-rami. Magsisimula tayo sa aking pagtungo sa konserto ng Binify noong ika-29 na Nobyembre kung saan nandito ako sa Guadalupe, Makati upang sumakay sa tren patungong estasyon ng Araneta Center, Cubao ng Raintree. Maikling kwento lamang kung bakit ako ay nakatungo sa konserto ng Bini kahit hindi ako nag-iipon ng salapi para sa ticket. Noong ika-19 ng Oktubre taong 2025, mayroong isang membro ng r/Bini_PH ng Reddit ang nagmensahe sa akin kung dadalo ba ako sa konserto ng Bini. Noong una ay hindi naman ako gagastos para sa pagpapanood dahil sa pinansyal na kakayahan ko bilang isang estudyante sa kolehiyo. Hanggang sinabi niya na libre ang ticket at walang babayarang ni Kusing. Hanggang nandito na nga ako sa araw na yon na sabik noon na marinig at makita ang Bini sa totoong buhay. Nandito na ako sa Cubao sa ganap na alas 8:23 ng umaga at habang naghihintay ng shuttle, nagsagawa ko ng bus pairing ng mga shuttle bus ng Bini. Apat na minutong sumunod ay nandito na nga ang shuttle bus ng r/Bini_PH at nakaalis ng Cubao sa ganap na alas 10:40 ng umaga at nakarating pagkatapos ng 1 oras at 28 minuto dahil sa bigat ng trapiko mula Caloocan hanggang Marilao. Habang naghihintay ako sa konserto, mayroon ako nakausap din ng mga taga Blue na Chippy pati ilang mga dealer. Ngunit hindi ko na nakuhanan upang hindi ilahad ang kanilang pagkakakilanlan. Bago pa man ang pila ng lahat ng natitirang mga upuan maliban sa VIP, makulimlim ang panahon dahil sa thunderstorm. Dahil sa konsiderasyon, pinalipat kami sa tent. Ngunit habang wala pa ang konserto, tinawag na ako ng kalikasan hindi lang minsan kundi 2 beses na rin na ang isa pa ay sa kalagitnaan pa man din ng pre-show. Nakapasok na ako sa loob ng bisinida ng arena sa ganap na alas 3:12 ng hapon.
Bagaman alas 4:30 ng hapon nagsimula ang pre-show, nakapasok na ako sa loob sa ganap na alas 4:53 ng hapon. Please welcome Training Alex Tumipiga. Sa gitna ng pre-show, nandoon ang mga kandidato ng mga boy at girl pop group ng Star Hunt Academy, isang talent search ng ABS-CBN kung saan sumali din ang BINI noong taong 2018 hanggang nagkaroon sila ng pre-debut na awitin noong taong 2020. I know we've been dancing with that since we started this one. Nagsimula ng alas 6:15 ng gabi ang show ng inawit ng BINI ang Shaggy at mamaya-maya ay magkakaroon din ng pagtatanghal ng bawat isa sa mga miyembro.
This night is for you. Sa lahat po na nagtiwala, sumuporta at sumama sa journey namin. We are here to celebrate you. Lahat po ng mga successes natin at mga pagsubok na nagpatibay sa atin this year. Nandito tayo para mag-celebrate daw. Let's party hard! And release those energy! Alam niyo po, sa'yo nitong gabi to. What's wrong with me? What's wrong with me? What's wrong with me? Bring the sun. Sumayaw,
Let's go! 5, 6, 7, go! Win! You can talk to me or you can put this out. All you had is something from me, baby. Oh, wow. Tell me all your secrets. Is it up to you? There's such a hiding spot. You can't talk to me. You know you can just see I'm all the things we shared. Feeling a little nervous, but this moment's enough. Morning signs of flashing energy kasi nadagdagan yung energy namin dito. Thank you! Guys, round of applause for Bloom! There's something bad in the way you move. Actually, life-changing. Ay, ano? Life-changing! Girls, may naisip ako. What? Iyak ang pag-iwanan, higit ka naman nalimutan. Di ba mayakap malapit? It feels like I'm medicine of it. You could be my first love, you could be the first love. First love, kinikili mo mag-isama. Ako si Titi at kami ang Baby Nana.
Matapos ang pag-aawit ng Bini nang inawit nilang Infinity, nang dahil din sa konserto, nakakuha ako ng marami-raming merch ng Bini na aking nakuha mula sa mga tarjeta de photo hanggang sa wristband. Ang mauuna dito na nanggaling sa r/Bini_PH ay ang mga fan-made na mga tarjeta de photo ng Bini. Ang unang batch na ipapakita ko sa inyo ay hango sa larawan ng isang awitin ng Bini na Sweet Tooth. Ang Sweet Tooth ay inilabas noong ika-20 ng Nobyembre sa ilalim ng isang album ng Bini, ang Frames. Ipinapakita dito ang lahat ng membro nito, pati na ang OT8. Para naman sa ikalawang batch, nakakuha ako ng mga tarjeta de photo na mayroong larawan ni Gwen. Para sa ikatlong batch, narito naman ang sticker na nakabase sa logo ng Reddit. Ngunit ang mga pansuot ng ulo nito'y mga representasyon ng hayop ng mga miyembro ng Bini na katulad lamang na nakikita natin sa National Bookstore. Sa ikapat at huling batch nito'y mga pin naman ng aking nakuha. Ang unang dalawang pin na ipapakita ko sa inyo ay ang mga simbolo ni Maloy at Joanna mula sa Zero Pressure. Ang ikatlong pin na ipapakita ko sa inyo ay ang mga babae ni Joanna. Sa iba pang mga merch na aking nakuha mula sa r/Bini_PH, mayroon akong nakuhang isang pamaypay na ipanapakita ang panda na malahi na representasyon ng hayop ni Maloy. Ang pinakahuli sa aking nakuha mula sa pangkat na yon ay isang banner na mayroong nakalagay na "It's a girl group, anak" sa harap. At Bini, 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 Bini naman sa likod. Para naman sa bahagi ng bidyong ito, ipapakita ko naman sa inyo ang mga freebies na aking nakuha mula sa ibang mga pangkat sa loob ng Ciudad de Victoria. Ito ang mga sticker na mayroong mukha ng mga membro ng Bini. Ito naman ang bilog na sticker na mayroong nakalagay na Ate Oya. Ito naman ang mga Romo card na aking nakuha dito.
Mayroon din ako nakuhang day 2 ng kauna-unahang Beanieverse na hindi ko alam kung opisyal ba ito o hindi. Mayroon din dito mga gawang tagahangang mga tarjeta de photo ng Beanie. Narito naman ang ilang mga mala-instax na mga photo strip na ibinigay sa akin. Una rito ay ang larawan ni Joanna. Ito naman ang dalawang larawan ni Joanna at Maroy na nanggaling sa mga larawan ng isang awitin ng Beanie na First Love. Nandito rin ang photo strip na ipinapakita pa rin dito si Joanna mula pa rin sa parehong awitin. Ang pinakahuli sa aking nakuha mga freebies ay ang pamaypay na ipinapakita pa rin ng larawan ni Maroy mula pa rin sa parehong awitin. Sa palibot ng larawan ay mayroong nakalagay na pamaypay na pagkakalamig. Ang pinakahuling bahagi sa bidyong ito ay ang mga opisyal na merch ng Beanie na aking binili o nakuha pa rin sa Ciudad de Victoria. Ang dalawang ito ay nanggaling sa pagpapalit ng mga tarjeta de photo. Tampok ang isang ito si Gwen na mula sa Modest na ipinampalit ko mula sa isang duplikadong Sheena mula sa Sterling. Isa pa rito ay ang Colette mula sa Sterling na ipinampalit ko naman mula sa aking duplikadong Mika mula sa parehong tatak. Ang aking binili naman sa loob ng Ciudad de Victoria mula sa aking dealer ay ang 4 na opisyal na tarjeta de photo ng Beanie na mula mismo sa ABS-CBN. 3 rito ang nanggaling sa Hillvideo Homecoming, at ang isa ay nanggaling sa Beanieverse. Narito naman ang 2 tarjeta de photo ng Beaniefy na aking nakuha pagkatapos ko mag-scan ng ticket. Tampok ang isang ito si Joanna. At nandito naman si Colette. Ang pinakahuli sa lahat ay ang wristband na aking nakuha sa loob ng Philippine Arena. Nandito na ang aking bilang ng mga merch ng Beanie na mayroon ako bago ang ika-12 ng Disyembre dahil mayroon na rin akong binili mula noong araw na yan. Nagpapasalamat ako sa mga Bloom na taga-Reddit, taga-Blue na Chippy at mga dealer na palaguin lalo ang aking koleksyon ng mga merch ng Beanie. Masayang makita at marinig ang mga tinig ng mga miyembro ng Beanie sa totoong buhay kahit malayo mula sa aking inupuan nitong konserto. Dito na nagtatapos ang bidyong ito at magkita muli tayo sa susunod. Magandang araw!